love shout out. Mabuhay. Thank you for coming. Good morning po host from ating Mabuhay 0808. Shout out po pala muna sa aking mga kaibigan. Sa mga nakalaro ko ng basketball. Sa mga team. 10 team na nakalaban namin. Celine, mega love shout out Celine. Yan na. MDC Dane. Mega love shout out po. Hello, hello friend. Hi my friend. Nakalive din pala si kaibigan si Lynn. Tulog na siyang adsa. Salamat Tos, good morning sa iyo at sa mga bisita mo from Celine yan na. Salamat din. Ako dapat ang magpasalamat Celine. Thank you. Ba't loading? May na-minute mo? Suhay walay see eternity. How are you? You look fresh this morning. From MDC Jane. I'm fine, my friend. Yes, I'm already take a bath and half a minutes, half hour. Hinabusis mo. May naba, lakas-lakas. Sumisigaw na nga ako sila eh. May naba? Sumisigaw na nga ako eh. Salamat sa 7 thumbs up. Kuha ako ng headset. Wait lang, wait a minute. Yun, malakas na ba? Malakas na. Thank you my friend, MDC Dane. Hinaboses mo, okay lang. Ba't wala kang microphone? Wala natin sa loob. Hindi ko kinabit yung B8. Malakas na ba si Lynn? Malakas na siguro yan. So, bababa ng link yung mga may new upload.
Inulit ko po, mega love shoutout, Batula ako microphone. Salamat sa mga nakalaban ko ng basketball. Salamat sa nag-champion. Sa Team JR. Second place, Team Kadapo. Third place, Team Tony Maxam. Joel Tribe ay Tony Maxam and Mocha Do Joel Lat Vlog. Fourth place, Team Ambong. At sa mga ibang team, Team JL Rosales, Team Rosales, ano pa nga ba yun? Team Insyong, Team Ram, Right Away Mama. Ang team ng aking bro Jelor Max Vlog, please subscribe naman po ang aking mga kaibigan Jelor Max Vlog, Joel ay Mucha and Joel Lat Vlog, Kadapo Master, Team Kaputok, Kaputok TV. Mabuhay, hello. Okay na yan. From Celine. Ulit na naman yung langaw. Thumbs up from BCJN Gaming Music. Yun. Aka na yan, aka na nga yan, pin. Ay, sorry. Ay, dapat pala hindi ito ang ginawa kong ano. Yan, kay mabuhay muna tayo. Mabuhay. Yan, mabuhay. Harang. Like number 288. Harang lang, harang. Lapit-lapit ko nga. Up. Yan. Para mas lalo makita yung mukha natin. Yun. Second, kaibigan mabuhay, hindi pa pala nakasubscribe oh. Hindi pa nakasubscribe. Kulay puti pa oh. Ganito pala maganda oh. Kitang kita. Subscribe, bell all, and like 289. Harang ulit, harang. MDC Dane, hello from Mabuhay. Thank you, host. No problem, ate. Thank you very much din sa pagpunta sa aking live stream. Pangatlo, ate Mabuhay 828. Like 290. Harang ulit, harang. Pang-apat natin, ating Mabuhay. Hindi pa rin nakasubscribe, ating Mabuhay oh. Kulay puti pa. Like 100, 291. Like 291. Yan, 5. Up. They are fascinated by animals. Pang-5 ating Mabuhay oh. Pang-5. Oh, 292. Harang ulit, harang. Thirteen minutes. Update tayo ng live stream. Drum flag in changing pace. Mag-comment ako ating Mabuhay ah. Comment ako ah. Yung konti lang na comment.
TM na lang ilalagay ko, TM. MDC Jane. Next pin. You are the next pin, my friend. TM po ilalagay ko ating mabuhay. It means Tunying Maksam. Comment ako para mas maganda. Kahit maiksi lang. Yun, may mga comment po yan, may mga comment. Premier ba to ate? May galab shout out my friend, Bang Bimars Channel. Yun. Mega love shout out my friend, Bang BMR's channel. Thank you for coming. Dan Hearing. Kumusta idol Tunying Maksam? How are you doing? I'm okay lang. I'm okay my friend, Bang BMR's channel. I'm very okay right now. Next. 5 pinapanood ko siya ate Kay MDC Jane muna tayo. Ano naman nangyari sa'yo si Linyana? Mega love shout out Tita 3. Mega love shout out Sir Tunying from Ate Roxy. Hi Tita 3. Salamat sa pagdalaw. Salamat sa pag-attend. Update tayo ng live stream ngayon. Sinipag si Tunying. How are you kaibigan? Okay lang po Ate Roxy, okay lang. Medyo baba po kayo ng link. Mga new upload para ma-views. May pang-view tayo dito, may pang-views na 5. Oo nga, sinipag pa. Pero si Linya na. Medyo sinipag ngayon Sana all lagi masipag. Yan mega love shout out from Tita 3. Mega love shout out sa 7 viewers. Nandito pa ako kay Ate Mabuhay. Yan, kita kaya? Oy, kita. Yun lang, di kita magawa ng mangga. Dapat dito. Dito Dito ko, brother.
Apat ati mabuhay, apa, ay 5, oh. Di pa 6 minutes pa lang, 6 minutes. Tita, wag mo ko pukpukin. Patamsak naman kaibigan, may ang TNM yan. Okay, okay. No problem. Pagkatapos ni MDC Jane, pakitamsak na nga po sa ano. Pagkatapos kong panood si Mabuhay, tamsakan na agad kita. Ate Roxy, tita, wag mo ko pukpukin. Good, good from MDC Jane. Salamat, oo, Maksam. Bawat buhay ko ay laging naroon. Ngayon ako ay sumagot. From Bang BMRS. Sino si Teta? Si Tita 3. Ate Roxy, hello from MDC Dane. Pang 11 thumbs up kaibigan from Ate Roxy. Mr. Idol. First channel, okay? From Bang Beamers channel. Okay, okay, Idol. No problem. Thank you very much, my friend. Hello po, MDC Dane from Ate Roxy. What's up, what's up? From Manong Barrio, Boy Tips. Good morning, Nong Kabaryo. Hello, hello, hello. Like 11 house from Tita 3. Mega love shoutout, Sir Bariotic Boy from Ate Roxy. Ate Roxy from Bariotic Boy Tips. Bang BMRS from MDC Jane. Kumusta po, Bariotic Boy? From Ate Roxy. Eight minutes. 8 minutes na, ate Mabuhay. Pakiano naman, pakisugod naman siya, ano, kay MDC Dane. Bariotic Boy, hello from MDC Jane. Musta tunying, natsambahan din kita. Salamat nong, nag-live stream ako ngayon. Sinipag si Tunying, sinipag. Sinipag na mag-live stream. Try ko ulit mag-live stream. MDC Jane or Maing Idol, my friend, for Indonesia. Yes, my friend, this is Maing Dane. Thank you for coming again. Sana all sinisipag from Tita Vlog. From Tita 3 pala. Kaya nga, sana all sinisipag. Tinanggal na yung yung katamaran. Kita naglilinis sa ano ba yan? Ang aligabok naman. Kita ba ako? Oo, kitang-kita ka. Naglilinis ng yung pusa natin, ayun. May mga pusa tayo sa loob eh. Sana all sipagin. Harang from Mabuhay 808. Sana nga all laging sisipagin. Itinakwil lang katamaran. Ay, NBA pa lang ngayon ah. Hindi na naman tuloy nakapanood ng NBA. Science. Yun, harang na. Ate Mabuhay, harang na, harang. Salamat, Idol Maksam, for coming from Bang BMRS. Salamat din, Idol. Kaibigan, my friend. Basta, if I free time, and I will see all of you, you are live. I'm present. View mo host, video ko from Tita 3. Nasaan? Yes, Ate Roxy. Thank you very much, Ate Roxy. Bumabawi ka sa ano, sigaw-sigaw mo dyan, bunganga. MDC Dane, hello. Nice sharing from Tunying Maksam. May mga apoy natin Mabuhay ah. Yes, I know Maksam, thanks.
Welcome, welcome my friend, Bang BMRS. Drum flag in. Haba ng harang o ating mabuhay o. NBA. Half hours. Kanina pa yan. 26 minutes na pero 40 minutes yan. NBA. Bye na host. Antok pa ako. O sige, no problem. Host, dito lang ako. Biggie working mode. General cleaning. Chinese New Year kasi. Cut mo na. Hindi. Sabay-sabayin ko sila ating mabuhay. Sabay-sabayin ko sila. Sabay-sabayin ko silang ano. Yung iba maiksi naman yung ads niya. Ito matatapos na oh. Salamat sa mga shoutout mo. Crisilda Whitey, Agnes Ordinario, Bornibol Vlog, Jonathan Cano Official, Viva Mascarados Vlog, Kuya Royce, Loyalty Vlog, shoutout sa inyo. Leo TV Adventure, shoutout, may kalab shoutout. Ferky F, Gab NB, Bea, The End. Yun. Tayo natin yung harang. Tayo natin yung harang. Teta Vlog, yun. May kalab shoutout mo. Teta, okay, salamat house. OTW sa nakapin. Salamat. Walang harang to yung sa walang harang, oh. Skip ko na. Yun, nasa harang natin isa, oh. Ating buhay. Thank you, host. Best friend from MDC Jane. Hashtag Maing Jane. You're welcome, you're welcome. You're the next views. I will view my link, drop link, my friend. Harang, Silin. Panggit ng harang pa lang pala yun, oh, ate, ano, mabuhay, oh. Kala ko harang na ng ano, huling harang na. Lin PH is live. Shoutout din pala sa mga kamag-anak ko, mga relatives, mga kapatid ko, tatay ko, kapatid ni Mrs., mga relatives ng aking Mrs. If this is done to you, check comment. Check comment on your video from Bariotic Boy Tips. Mine Dane, please subscribe back to my brother Bariotic Boy Tips. This is a very legit legit friend, my friend. Bariotic Boy Tips is very legit friend. Please subscribe back, my friend. Host, uwi muna ako. Okay, sige, no problem. Tita 3, yun. Thank you very much sa mga emoticon mo dyan. Peace. Yan, tapos na rin ating mabuhay, oh. Ayun, oh, the end, oh. The end. Keep cut. Yun lang, may sounds tayo. Nagising na ulit ako from Tita 3. Barietic, thank you very much from MDC Dane. Paano nga ba ito may mute? Manitita, paano ba may mute? May mute? May sounds. Nairin niyo ba yung sounds? Nagkanta sa kabila. Nagpakanta. Dan Harangos from Win Smile. Thank you, Win Smile.
Florindo 123 channel, mega love shout out. Pilicel Florindo. Ellen Kiss Vlog, mega love shout out. Kaskasirang Mami, mega love shout out. Mariata Noto Vlog, mega love shout out. Mel McCoy channel, mega love shout out. Crisilda Whitey, mega love shout out. Okay, wala. Okay, thank you. Hi, my best friend, Tunying from Nina Likahina. Thank you for coming, my friend. Nina Likahina, harang host from Tita 3. Musta host? Sensya ka na host. Minsan lang makadalaw, busy sa trabaho. Okay lang, win smile. Ngayon nga lang ako nag-live stream eh. Isang taon ako hindi nag-live stream. Isang taon. 2022 ako di nag-live stream. Ngayon lang uli ako nag-live stream 2023. Yes, Sustaining, may kalab shout out. From Nina Likahina. Okay lang yan, thank you. Kaibigan, win smile. Yan o, the end na rin o, ating mabuhay o. Okay? The end na rin o, the end. Okay. Next tayo, next. My friend, MDC Dane. I will watching your video. Saura Ani. Benjelang Taron Hohan. I subscribe this one cellphone, my friend. One gadget. Like number 5. Subscribe and bell all. 4 minutes and 53 seconds. Second giveaway. My friend MDC Dane. Wow. Like number 6 and bell all again. Ay, si ano pala, Ate Roxy. Tika lang, Ate Roxy ha. Tamsakan ko pala yan. Tapusin ko lang siya, no? And this one, my friend. In this day. And this one, like number 9. Subscribe and bell all. Okay? And this one, like number 10. Like number 10 and subscribe. 5-digit banana, my friend. 5-digit banana. Okay, next. Ito na ba yun, Ate Roxy? Sige. Kay Ate Roxy muna tayo, Ate Roxy. Dan dikit na kay MDC din yung Ate Roxy harang. Like 14 hosts from Maing Din Channel. Dan sa nakapin, bibilang bahay niya. Pinapalaki lang po yan, pinapalaki. Thank you so much sa pagpin, kaibigan. Next time, see you Maksang from Audio BM Studio. Okay, my friend? Thank you, my friend. Balikan ko, bakas nyo. From Men Smile. Nina Likahina. I am coming host from Maing Din Channel. Okay, my friend. When Smile Vlog, may galap shoutout. Kuya Bariotek, may galap shoutout po. Salamat. Iwan lang po kayo ng bakas. God bless always, Paksam from Audio BMS Studio. Musta gandang Teta Vlog from When Smile? Like 14, Maksam. When Smile, dan sa yung pagbili ng tinapay.
Doon sa nakapin, baby lang bahay niya. Thank you so much. Next time, Maxam, ang lalaki ng bahay nila. Sino win? Nag-love shout out, Ate Rosemary Arroyo. T15. Tambay lang bro. Thank you po, Ate Rosemary. $16 like house, harang. Baba din ako bahay kung maliit. Malaki na yan, min smile. Lichelle Kuang, done like na master. Joel Alicante, like 15, like 17. Thank you my friend Joel Alicante. Christy 2684, thank you. Joel Alicante, thank you very much. Tsaga lang mga kaibigan, lalaki din po mga bahay natin. Sibaga tsaga lang po tayo. Sistetar from Joel Alicante. Ninalikain na, nag-drop dinalik. Ano daw yun? Hoy. Ano daw yun? Ano daw? Karne! Nangal ka manan? Idol Joel, hello. Yun, done my friend. MDC Dane. Done my friend, MDC Dane. Teta Vlog, salamat sa iyong pa-kaway-kaway dyan. MDC Dane, thank you. Maya-maya host, alis naman kami punta Manila. Okay lang yan, ingat-ingat, kaibigan man smile. Ingat sa pagdadrive lagi. Thank you host for Minding Channel. Oh, done my friend, Minding. And this one my friend. Ate Roxy. Like number 3. And subscribe. Bell all. Pangalawa, Ate Roxy, pangalawa oh. Pangalawa, Ate Roxy, oh, like number 4. Harang from Mabuhay. Rosemary Arroyo, thank you very much po Ate Rosemary. Pangatlo. Ate Roxy, oh, pangatlo, hindi pa nakasubscribe oh. Harang ulit from Ninalikahina. Subscribe, bell all, like number 5. Alas 10 to, alas 10. Baka may time po kayo dyan, alas 10. Pang-apat, kaibigan Ate Roxy. Like number 6. Hindi na ako nagbaka sa Ate Roxy ah. Pang-5 Ate Roxy o pang-5. Like number 7. I know, like number 7 now. Di na ako nagbakas. Okay. Good morning, Mega Love Shoutout. Thank you so much, kaibigan. Baba ka rin ng link po, Ate Rosemary Arroyo. May kisuyo po. Next. Ito muna si... Ay, tika lang. Balikan ko lang yung nauna. May nauna kasi.
Mabuhay. Ito si BGC. Ito, pakiano naman to si BGC. BCJ pala, BCJ. BCDN, Game Music. Hello all! Good morning, Miguel shout out from Proud Ilongga Vlogger. Proud Ilongga here. Thank you so much kaibigan. Tambay lang. Bahala ka na bro. Sige, baba ko may Ate Rosemary. Baba ko yung link mo. Ito pala. Yan, paki-subscribe din po ng ano ni Ate Rosemary Arroyo. Vlog, Rosemary Arroyo Vlog. Bid. Okay? BCGN, may grab shout out. Like number 50. And subscribe bell all. Second giveaway, my friend, like number 51 and subscribe. Bell all again. Third, like number 52. Like 52 and subscribe, bell all. Fourth giveaway, my friend, like number 53 and bell all again. And fifth, like your bell all already and like number 53. Okay, my friend. Tapos si Ate Rosemary muna, ipin ko lang Di nagbabaks ng bahay ito eh. Saglit lang pala yung kaya eh. Bababa po ng link. Manit ito ba mo ng link mo? Rod Ilongga here. Tika lang, kasunod nito si... Para hindi ko na ipinto mamaya. Para hindi ko na may baba. Si? Ay, ikaw ba ito Marie? Ate Roxy, patamsak. Okay na. Sunod ni Nalikahina. Oh, Premier Las Gis. Dito ko sa latest upload ni Ate Rosemary Arroyo. Oh, Ate Rosemary, oh.
Like number 23. Like 23. Like 24. Ate Rosemary. Di pa rin nakasubscribe pala to. O yan, bell all na rin po. Like 25, di pa rin nakasubscribe. Ate Rosemary Arroyo. Okay, like number 25 na oh. Bell all. Nung kabarya, baba rin po ng bahay. Like number 26. Di pa rin nakasubscribe, Ate Rosemary. Oh, bell all na rin po. 8 minutes. Bang, ganda ng sakyan. Kamayan sa Palapat. Saan pa dito, Ate Rosemary? Kamayan sa Palapat. O, di pa rin nakasubscribe, Ate Rosemary, oh. Like number 27, subscribe bell all. Oh. 5. Next tayo kay Nina Likahina. Nung kabaryo. Maing din, Tita Vlog. Yun, next, Tita Vlog. Maya-maya nga si Celine, ibaba mo si Celine. Tsaka si Joel Alicante. Kaibigan Preta Mall, morning idol, masipag. Mabuhay dan 3 minutes replay sa huling upload mo. From Manong Kabaryo. Baryotic Boy Tips. Okay, ay ako ba magbaba nung Kabaryo? Sige, baba. Ako na nga rin magbaba kay nung Baryotic Boy Tips. Maing din, Rosemary Pin, Dan, from Ninaligahina. Happy New Year at advance. Happy Valentine, host Katunying, from Ate Odessa PN. Napadaan lang muna ako from Ate Odessa. Okay, ate. Ibaba mo, darling, into yung nilaga. Thank you, Ate Roxy, yung DC Dane. Nasilip ng kaunti. Okay, salamat po, Ate Odessa PN. Salamat po sa silip sa pag-thumbs up. Mabuhay harang. Padaan lang muna. Busy kuskus ng dumi. Hihi from wood. Sige, unahin nyo na po yung trabaho nyo, Ate Odessa PN. Konting minuto lang, okay na yun. Counted na yung kay Lolo. Yung baba na ng WH natin. Tamad na kasi. Dumi ng sapatos ko. Bakit? Di ba dyan, tag yellow? Ba't madumi? Tita Dan replay sa Riverside video mo from Manong Kabaryotic Boy Tips. Busy kuskus ng dumi. Shoutout sa 6 viewers. Started streaming 43 minutes ago. Para ako nagtrabaho din sa Basakan Palayan. Bakit ano nangyari? Napalublob ka ba sa putikan? Dan kay Tita Vlog from Ate Loxy. Odessa, Joel from Manong Kabaryo. Rosemary Arroyo. Pinapanood ka, Ate Rosemary, Kamayan sa Palapat. 5. 1. 2. 3. 4. 5 to, 5 At Rosemary Arroyo. Madama kasi ang snow nagiging putik pag nagmelt. Bro Joel Alicante, may love shoutout. Hello, Baryotic Boy Tips. Dan pala si Steta from Joel Alicante. Sukli ako later, bro. Okay lang. Sa mga didikit po kay Ate Rosemary Arroyo, binaba po ni Tunying Maxam yung kanyang latest upload. Ayun po. Backread po. Sa mga gustong didikit, legit pong nagbabalik yan. Rosemary, balikan please. Ate Roxy po si Ate Roxy premiere na. Alas 10. 5 minutes ago. 5 minutes. Wow, sisig.
Tapos ano ba yung laga? Tingnan naman ilog ko ah. Like 18 Katonying from Ate Odisa. Susukli ako. Yes, my friend, dinaligay na. Ate Rosemary Arroyo is legit friend. Kuya Barrio, morning po from Joel Alicante. Dandikit na po kay Odisa PN. From Ate Roxy. Last 2 minutes, Ate Roxy, baba mo uli yung baba mo uli yung premiere mo, ipipin natin. At nang masugod ng kahit paano. Mapuntahan ng mga nandito. Salamat sa mga dumikit sa channel ko from Ate Odessa. 2 minutes bago ka mag-live, mag-premiere. Baba mo para ipipin ko. Sakto matatapos tong sa kamayan. Kamayan ni Ate Rosemary Arroyo. Tambay ko tong 5. Sabagay nakatthumbs up na rin. Tambay ko lang din. Matagal pa yung sirtunin. Thumbs up lang sapat na po. Matagal pa ba yun? Hindi ko kinita ko, hindi ko tinignan kung anong oras kung kailan, anong petsa. Matagal pa pala. Kasalan po kasi yun. Ay, kasalan ba yun? Di may dala kang sili. Kasi pag kasalan, dapat laya ka may sili. Silipin. Next po tayo kay Manay Tita Vlog. Manay Tita Vlog po tayo sa mga hindi pa mahaba yung video, mayang 10 AM po. Mamayang 10 AM, 18 AM na nga 9:57. May grab shoutout Manoy Dong Vlog. Like 19 kaibigan watching Sarang Manoy from Manoy Dong Vlog. Ano ba talagang matagal ba o ngayon ba o ano? Ay ngayon pala. Kaso mahaba lang. Okay lang yan, tambay lang natin ng mga kahit 10 minutes. O 10 minutes na tigli 5. Ay 10 minutes na 5 o di may 50 minutes watch hour ka na. Basta ibaba mo. Yan, ibaba mo na. Para tambayan natin. Kamayan sa palapa. Yan, matatapos na. Morning po sa lahat ng bisita ni Manay Tonying from Manay Dong Vlog. Joel Alicante. High five pala yun, hindi stop. High five. May nakalagay 5. High five. I mean, mahaba ang video po. Nagets ka na. Okay lang yan, tambayan natin kahit konti. GRMTV. Ito na kay GRMTV. Tapos na ba, Ate Rosemary Yun, tapos na rin po. Yun, matatapos na rin. Mega love shoutout kaibigan Taxi Uragon. Yun, tapos na. Espenta, Kuya Dong, blessing kuya, magandang gabi. From Ate Espenta. Yes, Joel. Ayun, nakapasok din. Galing sa Harang Manoy. Salamat Manoy. Punta muna ako sa premiere ko po sa Ardoning. Pakibaba mo na ng Pakibaba, para puntahan natin. Mag-love shout out, Waray Vlog. Thank you for coming, kaibigan Waray Vlog. Good morning, host. Good morning din po, good morning.
21 like host. May galap shoutout. Harang. Tets and Eds. Bukawi, Bulacan. Like 57. Manay tita. Isa. Meron na pala ito eh. Dalawa. Tatlo. Like 58. Ba't walang harang to? Apat. Like 59. Lima. Like 60. Manay teta. Dan Sukli, hindi nalagahin na. From Ate Rosemary Arroyo. Love tunying like 22 from Intoy Hul Vlog. Baba nga rin na bay. Intoy. Gate pa from Intoy. Ito, pakipuntahan naman, pakipuntahan. Premiere niya, premiere. Thank you, host from Vita Vlog. Christy 2684, thank you very much. Enjoy Alicante. Saan sa Bukawi to? Ano teta? Riverside. Ang linis at ang lawak. Fresh air. Pag nakapunta nga ako ng Bukawi, Santa Maria, puntahan nga namin ito ni Albino. Bukawi, Bulacan, Maritas Kitchen and Travel Premiere. Tapusin ko lang harang bago ko punta ng nakapin. Sa Bukawi yan. Oh, nasa Bukawi yung pamangkin ko eh. Bukawi. Santa Maria. Pero hindi ko na nahirinig to. Temple, Korean temple. Ay, sa Lulumboy. Sa Lulumboy pala. Taguyan, iskinita dadaanan. May entrance fee ba dito? May entrance fee. Maganda dyan sa Korean Temple. Waray Vlog! Bababa ka rin ng link mo, Waray Vlog. Salamat sa 3 watching. Mag-isang oras na po tayo. Buko ah. Sombrero kaya. Hindi na ako pagupit ah. Pagupit kaya ako bukas. Salamat sa 2222. Hello host from Ate Miralisa. Nagalap shoutout si Tita from Super MC. Musta ka na ate Super MC? Lobat no, hindi ko na i-charge kanina. Science. Nagalap shoutout si Entoy. Ate Rosemary Arroyo. Thank you very much. Baka may ginagawa ka dyan Ate Rosemary. Tapusin mo na mga gawain. Ito. Papangit. Papangit ha from Super. Still here bro from Ate Rosemary. Thank you sa mga nandyan. Nakalaptop ako bro. Kaya pala. Mas mabilis kasi pag laptop. Meron. Ang sasakyan may bayad din. 10 or 20 yata yun, tapos ang tao 20 isa basta. Kami ni Abi 50 pesos.
Ay, okay. Next, Nina Likahina. Rosemary, hi Rosemary from Super MC. OTW sa nakapin from Tita Vlog. Pwede magsabay-sabay manood ng live. Oo nga po 10. Pwede yung 10. Malagyan ng tambay ka tapos 10. Kaso ang mahirap lang, Ate Rosemary, hindi mo maintindihan yung ano, yung mga, mga salita. Siyempre maraming sabay-sabay eh. Full nood man na ang ganda na magbinwit doon. Lahat naririnig ko. Sa Korean Temple Sis, Super MC from Tita Vlog. Morning host dong. Harang man na ito, harang. Chinese din oh, kaya pala temple. Temple Korean. Chinese din yung harang, manay tita. Ay no, Chinese din harang oh. Ayos to oh. Tapos na, CapCut. Harang ulit, harang oh. Layas mo na ako. Di ako naharang. Oo, Kuya Dong, shoutout. Shoutout kita dyan. Ma'am, magandang umaga po. Ma'am, from Manidong Vlog. Hashtag Rosemary Arroyo. Haha, Chinese baharang. Oo, Chinese yan oh. Pakita ko sa yung Chinese oh. Dalawa lang sabay nood ko live. Sino yung isa, Ate Rosemary? Sukli ko si Sure yan. From Ate Rosemary Arroyo. Dating dikit pala ako kay Sis Rosemary. Nag-watch na lang. Oh, matagal na tayo magkakadikit yan. Ate Rosemary Arroyo. Ay, beautiful Spenta. Ate Spenta, love you everyone. Thank you for coming. Next, Lina Likahina. Sunod kita man Dong. Next, Taxi Oragon. Patamsak po mga idol. Dating dikit si Super. Oh, matagal na po tayo magkakadikit niyan. Watch na lang sa mga latest upload. Taxi Oragon, next pin po. Maraming salamat, Ostunying. No problem. Nina Ligahina. Like number 9. Shopping in the market. Nina Ligahina, like number 10. Like number 10. Shopping in the market. Dong Vlog, mega love shout out from Taxi Oragon. Yes, host, thanks from Nina Ligahina. You're welcome, my friend, my best friend Nina Ligahina. Harang na kaibigan from Super MC. Yes, host, thanks. May 1 hour na po tayo, 1 hour. Isang oras. Salamat po sa inyong lahat. Salamat. Baka may mga banana rin kayo dyan. Wala ka ng banana, Ate Super MC? Sis Rosemary Dan sa Kamayan. Ang ganda dun. At happy blessed birthday. Super MC 22. May galab shoutout from Nina Ligahina. Harang Manoy. From Manay Dong. Dating dikit Rosemary. Sana all. Iba na pala to.
Ninalikahin na, Dan. Thumbs up at watching nakapin dating dikit Manoy from Manoy Dong Vlog. Mabuhay harang. Hi Nina OW Pretty Spenta from Super MC. Super MC Megalab shoutout from Inaligahina. Dating dikit si Rosemary. Si Super MC Megalab shoutout from Mabuhay 0808. Dan my friend, Inaligahina. To your shopping in the market. Third, my friend, nilagay na, like number 11. Like 11. Sir Dong, may glove shout out from Mabuhay 0808. Mga batong dalawang harang ini, ati ano eh. Manitita. Eksakto ko na. Ha? Ne. Yo, yung main. Kawawa naman yung aso. Na paano natin may release ha? I-release ako dito ko sa aso. Ano nangyari doon? Like number 36. Dapat ginamot mo Ate Merlis. Sayang, hindi ko ano. Dapat pinainom mo ng ano lang to. Good morning, kaibigan. Gagaw Morak TV. Good morning, bro. Sa mga bisita mo, like 25, harang pa. Ninalikahin na. Like number 12. And this one, ninalikahin na. Like number 14. Host Dong, may galab shoutout. Good morning. Sa mga bisita mo, bro. Like 25, harang. Namatay basta. Bro Gagamrak po, ayuda bro. May galab shoutout Super MC Vlog. May galab shoutout Bro Dong Vlog. May galab shoutout sa Gagamrak. Yung isa patay na nung makita ko. Yes, Hoston Ying, thanks. Tapos yung isa, nung hapon namatay. Baka may nakain niya na ano? Nanghina ba siya? Nagtayo ba siya ng ano? Parang dugo Ate Miralis ha? Next tayo kay Manidong, Manidong. Sunod Taxi Uragon. Di makayod bro dong, nasa duty pa, wala pa kapalitan. Nakikipagdikitan. Ano yan? Nakipagdikdikan para sa traffic. Masigla sila. Ingat us Gagamrak from Super MC. Taxi Uragon, thanks. Basta kasunod ka niyan, kaibigan Taxi Uragon. Sa live stream na to. Okay lang bro, 5K na naman ako from Manidong Vlog. Driving lang idol. Sana all 5K na.
Rosemary, Super MC, mega love shoutout. Ay, salamat Super MC Vlog. Sis Rosemary, happy blessed birthday ulit from Super MC. Ingat bro, gagamrock. Cute ni Bakaw. From Ate Rosemary Arroyo, bro, kumusta? Okay lang bro, okay lang. Nag-live stream ako ngayon. Sinipag bro. Ngayon lang ulit sa tagal ng sa tagal ng panahon. Medyo sinipag tayo mag-live stream. Kaya, thank you so much my best friend, Tony Magsam. You're welcome, my friend. Best friend din ng Likahina. Salamat, bro Dong. O, Sis Rosemary, kaso suplado, si Bakaw, hihihi. Later Dong Vlog, nood ko mga videos mo from Ate Rosemary Arroyo. Manay Dong, like number 18. Notify me. Premiere lang pala yun. Anong oras na Manay Dong? Like number 19, Manay Dong. Notify. Like number 20, Manay Dong. Like number 20. Notify. Like number 21, Manidong. Okay, 21. Notify me. Nandito ba ako kay Perwil? May Captain, may Blackie. Ako, upload pa lang muna. Baka next day makapag-LS pag sinipag. Tuta pa lang kasi sis. Salamat po Ma'am Rosemary at Manay Tunying. No problem, salamat din, salamat. Thank you din po. Harang, Ate Merlisa oh. O si Rosemary, kaya suplado. Pero yung namatay, kung na dalawa sumabait sila, kahit tuta pa sila. Wow, salamat Manoy, di ako namasada na ng tricycle. Ay, di na namasada ng tricycle. Well, smile, salamat. Drive ka na lang muna dyan. Dong Vlog, thanks OTW. Salamat kaibigan from Super MC. Hoswin from Super MC. Ako nagbababad sa LS kapag nagsusukli. Ako nagbababad sa LS kapag nagsusukli. Oh, the best yan. Legit si Ate Rosemary Arroyo, promise. Lahat naman kayo, Miralisa, Tita Vlog, Nina Likahina, Intoy, Joel Alicante, Gagamrak, kasi si Gagamrak, medyo naglaylo si Gagamrak. Sa tagal ng panahon, bro, Tonying, nakita na rin kita at ang iyong kagwapuhan mo ulit, bro. Yahoo! Salamat, bro. Salamat. Biyahe ka kasi ng norte para makarating ka dito sa bahay. Baka may magpalalamog sa'yo o di ba nag-ano ka, bro? Angkas. Manguntrata ka Angkas, papuntang norte, papuntang Ilocos, Pangasinan. Diretso ride na kamo. Diretso rides na kamo. O, Sister Maria, hayaan na natin silang di nagsukli. Ang iba hindi nagsusukli kasi. Nagsusukli yan, basta pag nadikitan mo, dikitan mo. Di kasi pag minsan yung iba, nakakalimutan. Promise, kahit ako pag minsan na matagal ko siyang hindi nababalikan, pag minimension niya ako, siyempre hindi naman ako ga-live stream madalas. Pag minimension niya ako, ginugo to channel ko siya. Pag nakita ko, ay, di pa pala ako nakasubscribe. O ngayon, sasabihin ko sa kanya, ay, sorry po, kung baka matagal na kayo nakadikit sa akin, ngayon pa lang po ako magsusukli. Ngayon pa lang ako magbabalik. Pero sure, balik naman. Mention nyo lang po.
Welcome Dong Vlog. Malayo dyan bro. O, dyan na ako nag-almusal. O, dyan na ako mag-almusal. O bro, kahit pa ng halian, dito ka naman ng halian. Ako, wag niyo ako dikit. Hindi ako nagbabalik. Lalo na akong ninja. Ako may nakalimutan. Puro ninja ko pala. Nakadikit. Nag-ayuda ako sa kanya. Di kasi nagbakas. Maid niya sa akin. Ha. Okay lang yun. At least, kahit di nakadikit yung maid mo, nandun naman yung mga ninja mo. Pulwat sa bakaw, si Super MC. Okay lang yan, kahit wala sukli. Tulog mo na lang from taxi urag. Diyan ako mag-almusal tanghalian. At hapunan. Tapos pagbalik ko, dala na ako kumot at damit para dyan na ako titira. Oh bro, malawak. Malawak tong tulugan dito. Doon sa kubo, malawak. O, dito sa malawak. Thank you, ate mabuhay. Manay teta. Next pala sa nakapin. Tingnan lang, taxi urago, nakalimutan ko na. Saan na yun tuloy? Yun, nakala mo ha. May kita pa rin kita, kaibigan taxi uragon. Kahit magtago ka. Ahalughugin kita. Kung taxi driver ka, delivery driver din naman ako sa Manila dati. Batang delivery boy ito ng ng San Miguel Corporation. Lahat ng Pure Golds, 7-Eleven, Mercury. Yan, ruta ko yan. Taxi Uragon. Like number 29. Isa. Taxi Uragon, like number 31. Oh, may nagdikit na isa. May nag-like na isa. Naunahan ako ah. Taxi Uragon, pangatlo, like number 32. Puro harang yan ah, puro harang. Taxi Uragon, like number 34. May nag-like na rin isa. Okay? Alam mo ah. Salamat Sis Rosemary, play ulit kita. Play ulit ako sa isang CP ko. Sa'yo. Dikitan nyo ko, balikan ko kayo from Taxi Uragon. Para mapulwatch ko si Rosemary, main ko. 2 minutes lang watch. ODW's Taxi from Super MC. Dancer Dong Vlog from Mabuhay. Harang from Ate Mabuhay. Upcoming premiere, patusok po, salamat po. From Mabuhay Vlog. Okay, next. Pagkatapos si Taxi Uragon, gagamrak tayo, gagamrak. Sunod, Ate Mabuhay, pinupuli natin ang first honor. Tapos Ate Miralisa pala. Ay, mamaya po muna yung si Ate Mabuhay, sunod ko kay Glamrock, Ate Miralisa channel. Napin ko na si Ate Miralisa. Ay, di ba pala? Na-watch ko lang pala dito sa isa oh. Kasi nakaprito kanina, pre. Ninja ni Super, host taxi na sabay mo main ko, asa harang. Pababa may Ate Merlisa nung mo ha. May kisuyo. Add moderator na. Wandering James Taylor covered Taxi Uragon. 2 and 34 minutes. Shoutout po sa 9 viewers. 75 minutes na po tayo. Pa-jacket house para play ko Rosemary. Oh, may jacket na. On the spot yan, Ate Miralisa. Basta mga kilala ko, mga ganyan. Basta may mga, Super MC. Ayan Ninja ni Super. Kilala ko na yan. Rosemary Arroyo. Ninja ni Rosemary. Or kaya Ninja Arroyo. Mahatik na yan. Nakinig po sa taximin ko sa kanta mo from Ninja ni Super. Rock Ninja. Alam mo na yan, gagang rock. Naman, Dong Alagad. Sigurado na yan. Or Lito Lapid.
Fernando po, yan. Ruben Padilla, alam ko na yan, kay Manny Dong yan. Yan, tapos na, kaibigan Taxi Uragon. 2 minutes lang. Oh, patapos na rin to, kaibigan Taxi Uragon. Oh. Yes, thanks Rosemary. OTW, sis Rosemary from Ninja ni Super. Yes, Nina. Nakanood na ako sa video mo, sa 2 videos mo. Okay? My friend, dinalagay na. Ate Rosemary Arroyo is very legit friend. Promise. Yan, natapos na oh. Kaibigan, tapos na Ate Meralisa oh. Iniintay ko kay Dong magmukbang ng sili. Ako hindi pa rin ako nagbubuka ng sili. Kabayan Uragon. Host Taxi Win Smile, thank you kaibigan Win Smile. Host Taxi, dating dikit po, nakinig po sa kanta mo. Bro Taxi, ang ganda ng guitar mo, kasing ganda ng boses mo bro. Salamat from Super MC. OTW, host Gagam Rock. Panoorin ko, hindi pa nakapanood kay Taxi Uragon eh. Taxi Uragon, like number 36. Last. Gagamrak next. Gagamrak naman po tayo, Gagamrak. Ate Meralisa, pakibaba din ang bahay mo. Good morning house from the Doctor of Research. Bro Taxi, dating dikit na. Naulong kita na bisita. Playing na ulit si Rosemary. Yan, o ganyan o. Ayos lang yan. At least, honest tayo pare-pareho. Tulad niya kay Bro Gagamrak ko. Bro, dating dikit na. Pero ngayon lang ulit nakabisita. Ayos lang yan. At least hindi nawawala yung yung ating bell all. Harang ulit host. Salamat from Taxi Uragon. The Doctor of Research, mega love shout out. I'll give you moderator. And before you give you moderator, I will see your YouTube channel. Okay, your YouTube channel, user 522 subscriber. Sing with drone. Wow. Nice drone, my friend. I'll give you moderator, my friend, the Doctor of Research. Nice drone. Playing sa isang phone house, Gagamrak. Bro, ganda ng guitar mo. Makigaya na rin ako sa'yo bro, Taxi. Kanta okay lang, lalaya sila sa boses ko. Pag-announcer ka lang, bro Gagamrak. Namimiss na namin yung mga Mike Enriquez na banat eh. OTWC Super MC. Salamat Super MC Vlog. Salamat sa pagpin bro. Sis Mabuhay, OTW din, Sisi Thanks. Harang Manoy from Manoy Dong Vlog. Yun, tapos na kaibigan Taxi Uragon oh. Ito, patapos na rin oh. Ano na to, kantahan live oh. Ano na to, live stream, 1 hour. 3 weeks ago. Tapos na kaibigan Taxi Uragon oh. Hintayin ko lang yung ads kung may ads. Wondering James Taylor. Pero walay. Upload na si Gagamrak ng kanta mo. Full load, Taxi Uragon, Manoy. Playing pa, full kay Sis Rosemary. Bro Gagamrak oh. Balik lang sana naman tayo.
From Gagamrak TV. Like number 41. 3K subscriber, Bro Gagamrak. Like number 42, Bro Gagamrak. Pangatlo, Bro Gagamrak ko. Like number 44. Okay, puro ads yan, puro ads. Pang-apat, Bro Gagamrak. Like 45. Pang-5, Bro Gagamrak. Like 46, hindi pa nakasubscribe oh. Subscribe ko na rin to oh. 45. Oops, wag join. Join button niya pindot natin. Okay. Bell all na rin. Pakibaba nga ating meralisa nung aso. Muli akong salamat sa iyo. Ang napakahalaga ni Maxam ay puno ng channel at nagdaragdag ng saging sa akin. Naway mapupuntahan ng Diyos ang iyong bahay. From Bang BMRS channel. Thank you my friend, Bang BMRS. Yun, okay na. Super MC tayo, Super MC. Sunod ko dyan, ipipin si... Manay dito pakibaba nga nung may kisuyo. Bahay ni Joel Alicante at saka ni... Intoy. Tsaka ni Ay, may live pala si Wag muna pala yung kay Celine. Naka-live pala si Celine. Drop your link, my friend. The Doctor of Research. Please drop your link, my friend. Habang harang bro, harang pamanoy, bang morning kaibigan. Hello po Idol Dom Vlogs. Kumusta from Bang BMRS channel? Yun, andito na bro. Narinig ko na naman ng mga banat mo Yan yung mga banat na pang Mike Enriquez. Gulo mensahe ko from Gagamrak TV. Sis mabuhay, Dan main ko. Nagpaharang mamaya puluwats ko sa isang CP ko. Nag 2 days upload muna. Dragon Chinese ba yun? Ha. From Super MC. Shoutout po sa 7 viewers. Hanggang 11 lang po ako. Hanggang 11 May namis ako bro. From Gagamrak TV. Ano naman yung bro? 2 hours lang, tapos sunod 3 hours na ako. Sakali sakali lang. Wala pa tayong nabiling may ulam. Full watch, Sister Rosemary sa Kamayan. Ano yung na-miss mo bro? Bro Gagamrak. Win Smile, baba ka nga rin ng bahay mo, Win Smile. Basta ang kasunod ko dyan si sunod dito si Mabuhay. Yung kanyang premiere yata yun. OTWC's Mabuhay, isang phone ko. Shhh, ano na naman yan? Nag-aaway na naman kayo. Ate! Napin ko na yan si Manoy Dong, premiere. Thanks sis. Sukli ulit mamaya from Rosemary. Mamaya na ang ulam bro. Live muna. Hindi ako nakabili kanina Luluto pa tayo. Alam mo naman to bro, tigasin. Tagaluto, tagasaing. Tigasin. Yun, next. When Smile, thank you sa pag-drop ng link. Pin ko yan mamaya.
9 minutes yung kay bro. Okay lang yan. No, 9 minutes. Manitita, pakibaba naman na maya yung kay ano. Kay Intoy. Tsaka kay Joel. Wag na muna yung kay Celine. May live siya. Ang baba ng camera mo, bro. Saan ba nakakabit yung camera mo? Cellphone lang ba yan, bro? Cellphone? Gamit mong camera? Sa drum plug. Ang isang sipi ko ang buhay. Okay lang yan, bro. Sige, luto lang yan habang may lulutuin pang masarap. Hindi naman kasarapan. Harang again from Dito Vlog. Pero masarap din. Ang alam nyo pagkain, pag ang pagkain na hindi masarap, pag niluto mo ng completas ricados, masarap yan. Di pa tapos premiere ni Ate Roxy. Anong tanong mo, bro? Ang baba nung camera mo, sabi ko. Tapos ano ba yung cellphone lang ba yung gamit mo? At saan nakakabit? Kasi hindi siya magalaw eh. Or GoPro to, GoPro. Harang Manoy. Ay, GoPro yata to, GoPro. Harang, bro, gagambrak, harang. Ganda ng harang natin, oh. Si Mariel Rodriguez, ang asawa ni Robin Padilla. O sa helmet. Pero hindi mababa eh. Huwag masyado sarapan ng pagluto, bro. Baka matansyakan mo. Biyahin mo sobrang sarap. Wala na yung biyanan ko. Iniwan na kami ng biyanan ko, 2 biyanan, mag-asawa. Biyanan kong babae, tsaka biyanan kong lalaki, wala na, iniwan na kami. Cellphone lang ba yan, bro? Ay, sorry po. OTW Swin. May harang ba ako host? Mamaya yung isang sip. Hindi ko pa nasilip. Kaibigan, Win Smile. Mamaya yung isang CP host, Win, from Super MC. Pero harang na, harang. Tapos na pa yung harang, oh. Excuse. Ito pala ang harang na, oh. Salamat pala sa pagping, kaibigan. No problem. Salamat, Super. From Win Smile. Yun, harang na, bro, harang, oh. Mamaya, biyahe na din ako, ha. Saan ang punta mo, Ate Merlisa? Saan ang biyahe natin? Ayun, kontakin mo si Gagamrak. Para may ano ka, anong tawag nun? Angkas. Year of the Hataw. Salamat sa 7 viewers. Win, dan na pala main ko sa binaba mo. Harang from Super MC. Ay, sorry. OTW isang CP ko host, Win. Super MC, Pindan, from Nina Ligahina. Bro, tapos na, bro.
Yan o, patapos na rin bro. Ingat si Super from Teta Vlog. Win dating tickets at watching po sa'yo. Salamat Super. Tamsakos from Mayra de Santa Vlog. Sis, biyahe ng tricycle. Mamasada ka pala. Ha? Oo, malaki talaga ang kita pag sarili mong tricycle. Hindi ka mag-ano eh. Bro, tapos na oh. Hindi ka tawag dito, hindi ka mag-ano? Maboundary. Yan, Ate Super. Ay, pinanood ko na nga pala ito dito, Ate Super. Sorry. Dito pala sa apat ang hindi. Ate Super, oh. Ate Super MC. Farewell. Like 40. Harang ulit, farewell. Like 41. Napanood ko na pala. Napanood ko na dito, Ate Super, oh. Yung aso. Okay. Dito na lang. Tapusin ko lang yung kay Bro Gagamrock. Next pin si Mabuhay. Ayan. Yun. Panglima, Ate Super MC, oh. Harang. Like 42. 42. Oinks. Yung patamsak naman kay Ate Mabuhay. Next dyan, Win Smile. Next dyan, Win Smile. Happy New Year po sa lahat from John Sirdan Adriano. Thank you John Sirdan. Happy New Year din. Tamsakos from Merde Santa Harangdan. Tadabis talaga to siya. Dikitan niyo po siya, John Sirdan Adriano. Iyan nyo na lang po siya, go to channel. Tapos dun po kayo magbakas sa latest upload. Kahit saan naman, kahit saan. Basta kung didikit kayo, nag-go to channel kayo, puntahan nyo yung latest upload niya para dun mabilis po kayong balikan. Watching show video host, Gagamrock. SW from Mayra de Santa. Ano yung SW? Like 80, Ate Mabuhay, oh. Salamat Super MC Vlog. Pumpkin Soup Cooking Vlog. Like number 80. Pangalawa, Ate Mabuhay, oh. Like number 81, oh.
Salamat Super MC Vlog. Magtinda ata ng isda. Si Host Gagamrak, yung upload niya. Harang when smile ang ninja ko. Magtitinda na ba siya ng ano? Isda. Bro, handugan mo kaya kami ng isang malupit na kanta dyan. Anong kanta natin, bro? Wala tayong kantang malupit na kanta ngayon eh. Nag-resign na tayo sa kanta, bro. Nag-resign na sa singing. Dancing naman, dancing. Hello dyan from Super MC. Nag-resign na sa singing, dancing naman. Dancing in the rain naman. Dancing in the rain. Bayan magiliw. Yan, si Christy sana to, 684. Kung yan ang ano. Droga Gamrak. Tusok dan sa nakapin for Mayra Daya Santa. Bro Tunying, pili ka na. Sa isda ko na upload sa short ha. Di ko alam mag-resign ka. Di ko alam. Nag-resign ka na, dapat turn over mo sa akin, bro. Malayo ka eh. Ipapasa ko sana i-assist ko sana sa iyo eh. Yung ano ba, yung assist na ano, yung nulok na pass break, i-assist ko sana sa iyo yun eh. Yung mga dito padadaanin sa likod. Pag gano'n no, dito padadaanin sa likod. Tawagan mo lang ako, ha. Sige. Pag ano, bakas ako sa mga shirt mo, bro Gagamrak. Ayun no, mala Magic Johnson pala yan, bro. O bro, nagliga kasi kami dito eh. Kaso ano eh, para nagagalit kasi ang ano natin, ang commander natin pag sinasabi natin bigay eh. Una pa lang 7-0 kami, 7-0 tapos nung bandang huli may mga 0-0 win, 7 lose. Napagbigyan natin para manalo naman. Nagalit ang ating ano. Nagalit ang ating committee. Bakit daw may nagbibigay? Kaya imbis na mag-champion, wala na eh. Linaglag na lang namin. Gagamrak TV from Jan Sirdan Adriano. OTW ay go to channel lang po kayo dyan kay kaibigan Jan Sirdan. At comment po kayo sa latest upload niya. Tapos baka makapasyal po kayo sa ano, sa Palawan. Mention nyo lang po yan or chat nyo yan or comment kayo dyan kay Jan Sirdan Adriano. Nawala na isa kong kaibigan si Bell's Adventure. Tumigil na yata sa pag YouTube. Search ko nga, Bell's Adventure. Tinangoma ko mayroon pa. Wala na yung channel nyo. Ano spelling ba nun? Dan sa harang, OW Vlog, Gagamrak TV. Host dong. Dito ako sa birthday ng hipag mo.
Host dyan, dating dikit. Dadalaw na lang sa bahay mo. Wala na yung Kuya Bill's Adventure Channel, oh. Hindi ko na ma-search. Ah, ito pala, teka, search ko nga. Salamat yan, Sir Dan, ah. Hindi ko na nakikita to eh. Saan na ba yun? Nakita na ba kayo nito, Diyan, Sir Dan? Tapusin ko lang to kay ano, ha? Kay Super MC. Dikitan mo na kayo dyan. Tagal na nga, 2 months. 2 months nang walang upload. Yun, tapos na bro. Ay, Ate Merlisa, tapos na. Nasa iba na Ate Merlisa, oh. Shoutout po sa 13 viewers. Harang, Ate Merlisa, harang. Thank you din po, Sir Joel and Ma'am Into Yulo Vlog for kami sa premiere ko po. Mega love sa si Tito Vlog, good morning from Merida Santa. Super MC Dan na ang tagal. Haba ng harang mo. Nakakalungkot talaga pag mawala ang mga alaga nating aso. From Mabuhay 828. Dan Tamsak, dati pa si Mabuhay. Host Jan, full sa harang. At what sa Christmas party. Welcome Idol Wayne from Tito Vlog. Ate Roxy, salamat po Ate Roxy. Hindi na ako nagtamsak lang ulit yung ano. Nag-watch lang yung min ko ng kaunting oras kasi naka-livestream tayo. Sis Mabuhay, salamat Sisi Koy. Mag-watch min ko sa Ninja Hesang CP ko from Super MC. Puntahan ko naman si Kuya Dong next. Ikaw na si Super from Teta Vlog. Tamsak po host from Aaron Vlog. Thank you for coming, kaibigan Aaron Vlog. O sis Mabuhay, napayak talaga ako. Miss ko tuloy sila. Ba't napunta siya, no? Ate Mabuhay, oh, like number 82. 83 na. Pang 83. 83. Pang 84. 84. Like.
Pang 85. Oh, 85 nga, oh. 85. Teka lang ha, balikan ko lang si Winsmile. Nasaan ka na, Win? Yun, makikita pa rin kita, Winsmile. Next dyan. Baba ka rin ng ano mo dyan, Sir Dan. Next dyan, Joel Alicante. Binaba ni Manay Teta Vlog. Gate ulit. Hosdong, asabay mo ako. Dating tamsak na po nakapin. Asa Riverside mo ako, Sisteta nasa harang. Hello po mga kaibigan from Aaron Vlog. Baba ka rin ng link mo kaibigan Aaron Vlog. Ganito gawin nyo kapag tamad utusan ang mister nyo. Naiwan kami sa premiere, kuya. Kala ko hanggang mamayang hapon pa. Kita mo na Ate Roxy. Very legit supporter yung mga yan. Ako lang ang nawawala. Wala naging busy na tayo. At saka minsan tinatamad na ako. Pero pipilitin natin bumalik ulit. Get ulit kuya ha, from Intoy Hulo. Intoy, ganda ng Korean Temple Sisteta. Yun, tama ng Winsmile tayo, Winsmile. Winsmile, like number 20. 20. Parang mabilis tayo, mabilis. Winsmile, harang, may harang ka pala, may harang. Yan o, sinasabi mong may harang nga. Like 21. Winsmile o, like number 22. Ito walang harang. 22. Like 23 Winsmile o, 23. Salamat host, no problem. Like number 24 o, hindi pa nakasubscribe o, Win. Yan o, namumuti pa o. Like, subscribe, o bell all. Okay. Gate pa rin to, Joel. Gate pa rin. Salamat host. Tambay, kuya. Kami haluto pa tanghalian. May pasok pa kids. Sige lang, luto muna. Gate ulit kuya. Winsmile po tayo, Winsmile. 3 minutes lang po yan kay Winsmile. O si Super, di ko pa upload yung Korean Temple. Gato ata ang daan, Sisteta. Ano yung gato? Ano yan, Ate Mirlisa? Ano yung gato? Win. 5. 2 4 5. Super MC, Tits and Eds. Luma means gato. Ay, luma ata ang daan. Salamat host. Thank you din. Maraming salamat din. Dito tayo, Joel Alicante tayo, Joel Alicante po tayo, Joel Alicante. Ano tong isa sa ating Super MC? Ano yung binaba mo na yun? Or gatog, si Super. Gato sa Batangas. Old wood.
Gato sa amin yung gamit sa pagluto. Gatong yun, hindi gato. Gatong. Joel, alikan tayo ha. Nasagit pa kuya, from Entoy Hulo. Gato nga, old wood. Panggatong. Yan o, dugtungin mo yung gatong at saka yung nga. Gatong nga. Ha ha ha. Bahala ka dyan. Gulo mo. Basta dito ako kay Winsmile. Super MC, ha ha ha. Pag dugtungin mo yun, dugtungin mo yung gato at saka yung nga. Gatong, old wood. Malingas yun. Diyan Sir Dan, Joel Alicante. Tapos na ako, darling. From Joel Alicante. Paggatong ibig sabihin, ginatong mo na ang kahoy. Sa Bicol bagol. Bagulan yon pag sa Bicol, bagulan. Mahali ka na naman dyan, manay teta. Harang, Win Smile, oh. Win, harang. Harang. Spaghetti. Ay, ano pala, carbonara. Harang din, harang. Chowpan, chowpan. Panchaw. Pulwat sisteta, gato na daan, ha. Ay, gato. Gato na pala yung marupok. Yun, naalala ko na, Ate Merlisa. Yung gato. Marupok pala yung marupok na. Akin pala yan, ha. From Joey. Sa Riverside pala, ha. Darling, salamat. Sir Joel, thank you so much from Ate Roxy. Like 29, Joel. Wala ko siya gamra. Kaingat sa biyahe. Oo, yun na, ha. The Doctor of Research, thank you. Thank you for watching, for staying. Na? Yes. Wait a minute. Panoorin ko lang to kay Pipin ko yan si sa The Doctor. Diyan papunta na. Joel Alicante, Tinolang manok, native kuma. Tinolang manok, kung native yan, sarap niyan. Like 33. Like 33, 33. Luloding, Bakit? Pangatlo, Joel. Like 34. Pang-apat, di pa nakasubscribe, Joel Alicante. Bell all. Ang 5, like 36. 5 yan, 5. Thank you, Austin Ying, for minalagay na Nina ODW Sisikoy, sorry late. Dating dikit na sis Nina. Dan dikit sa nakapin from When Smile. Oh yes, super MC22, thanks. Dana po sa tinulang manok mo, Sir Joel. Next. Please subscribe this foreign channel, The Doctor of Research.
Ba't ang iksi naman ito? 1 minute. Dapat short na lang to, Joey Lalacante. Harang na, Joel, oh. Natilisan na to, ah. Tingnan ko, ah. My friend, Doctor of Research, I will watch your video. Video upload link, drone. Very nice drone. Subscribe, bell all, my friend. The Doctor of Research. And this one, my friend, the Doctor of Research. Like 231, subscribe again, and bell all. Kuya Isabit, nga manok ko. Bibilang ako luya. Sige, baba mo yung toy. Pakibaba. And this one, my friend, Doctors of Research. Subscribe. Oh, wait a minute. Subscribe and bell all and like 232. Skip ads. Skip ads tayo. For giveaway, banana, my friend, the doctor. Fraud Ilongga here. Main mo po ito. Mari ang main yan, Fraud Ilongga. Diyan, Sir Dan. And number 5, my friend, the Doctor of Research. Like 235. Maganda talaga pag drone. The best. Pangarap ko yan, drone. Para maganda ang ating content. Drone at GoPro, yan. Pumunta din ako live. Wala dun harang sis Nena. Thanks super. Tubig wala harang. Intoy. Pakibaba ng manok na sinasabi mo. Bago ba tayo sa MC? Ba't nagkaganon? Welcome sis Nina, thanks din. Two hours lang po ako, 2 hours ha. Last 9 minutes na ako pala, last 9 minutes. Last 9 minutes na ako. Intoy, pakibaba, intoy. Jan Sirdan tayo, Jan Sirdan.
Harang ulit host. Host Jan, dumalo ako sa bahay mo. Thank you mga Bariotic Boy Tips, Super MC. Hello host Bariotic. Taas din ang kuha ng drone nyo. Dan, my friend. Dan, my friend, the doctor of research. Jan Sir Dan. Night number 45. Ang galing nila. The Palawan Drum Beaters. Oh, dito ko dyan, Sir Dan, ah. Mga lawad dyan, ay, napanood ko na pala dyan, Sir Dan, oh. Ulitin ko na lang. Lobat na itong isa, lobat na, oh. Hindi na nagtagal. Lobat na, lobat. Super MC Vlog, salamat po from Jan Sir Dan. Wait a minute, wait. Kuya, nakikinig na. Nakabili na ako, kuya. Ma'am Intoy, thank you so much. From Ate Roxy. Pasilip na po sa nakapin. Tapos yung binaba ni Tunying, Bariotic Boy Tips. Yan, harang na dyan, Sir Dan, oh. Kuya Dong, Dan. Sa birthday, full watching. Welcome, Kuya. From Joel Alicante. OTWCs dyan, Sir Dan. Tatapos na, dyan, Sir Dan, oh. Harang na harang. Light number 46, dyan, Sir Dan, oh.
Like 47, Genster Dan, hindi pa naka-subscribe oh. Harang na. Ay, hindi pala kung gusto mo nag-dorm. Like ko na rin. Ay, may like na pala. May like na. Nung kabaryo muna tayo, nung kabaryo. Sunod ko yan si Intoy. Pagkatapos kay Intoy, mag-end na ako ha. Ate Roxy, OTW, unahan na kita sisi. Punta na, from Intoy. OTW si Justin Sherdan. Kay Intoy naman na video. O, pagkatapos kayo nung kabaryo, sunod ko si Intoy. Tapos mag-end na ako ha. Kauragin TV official, thumbs up host. Dan Dikit sa nakapin from Win Smile. Nung kabaryo, ulitin ko. "13 minutes. Tapanaw, ulitin ko lang kabaryo. Like 332. Ayun, like 332. How to install Spandrel. Dan kuya, nakalive na siya. Kinig lang ako bro, kararating lang bahay. Ate Ros Marero, thank you very much. Gagam Rock TV, Joel Alicante. Jan Sirdan Adriano, Win Smile. Manay Teta Vlog. Manay Bariotic Boy Tips. Mabuhay 0808. Ate Super MC, Entoy Hulu. Manay Teta Vlog. Sino pa nga ba? Si Joel Alicante. Si Linyana. Ate Ambe. Grandma. Shoutout sa inyo. Thank you very much. Ate Nitlis Ron. Grace Laurenti Channel. Kasanggalon Bita Aksalan. Sino pa ba? Joel and Mucha Latblog. Jailer Mix Vlog. Kadapo Tiksay Master. Kaputok TV. Padaan lang bro, tamsak na. From Baronski TV, thank you very much. May bayad daw pag gamit ang emoji na bago. Iwan ko totoo. Oh, may bayad yan, Huwag nyo nang gamitin yan. Nung kabaryo. Pangatlo, nung kabaryo. Like number 333, hindi pa pala nakasubscribe oh. Subscribe ko na po, subscribe. Bell all. Okay. Ayan ang kabaryo. Pang-apat nung kabaryo, like number 334. Oh, apat nung kabaryo, apat. Expandler. Yun, nasa taas na oh.
Paras lang ba ito, Intoy? Next, Intoy. Yun na. Yun. Ano daw? Yun na. Nahang na naman. May galap siya natin Mark from Barons TV. Dan Harang from Vince Milo. May bayad yan, Nos Gagamrak. Salamat kuya. No problem. Sige, panoorin yan. Pagkatapos naman ng Barrio Tech Boy Tips, may galap shout out daw, sabi ni Kamike TV. Nagpapagupit sa akin ngayon. Yan, may galap shout out. Kamike TV. Ha from Joel Alicante. Matagal akong di nag-live stream, isang taon. Kaya sa mga nakapunta ulit sa akin live stream ngayon, thank you very much. Ito lang uli ang aking live stream. 2023 na ng makapag-live stream. Mega love shoutout kabayan Super MC from Boronski, Dansis Ate Roxy. Oo nga kuya, tagal kaya di pwede ka iwanan. Oo nga kuya, tagal. The Doctors of Research, thank you very much. Ingatos Gagamrak from Super MC Vlog. Thank you so much Super MC Vlog from Ate Roxy with heart emoticon. Pagkatapos ni Intoy, mag-end na po ako ha. Pag ipakita kong binawatch ko na si Intoy Julo Vlog. Harang from Yanang. Kilala ko yan. Suin ko. Hindi suin yan. Bakti yan, bakti. Salamat kuya. Welcome sis. Thanks din from Super MC. Sara Image pala. Labrimin Official. Shoutout Mama L Vlog and Waray Vlog. GBG Gaming. Dalisay Vlog. Hijack Vlog. Jimmy Nayon. Nubileta ba yun? Lotus Vlog. Titi Maganda. Tita Vicky. Luisa Clanada. Mega love shoutout. Machiti Boat. Aguilas Vlog. Trending Jade, Ma'am Joy Portillo. Mga special shout out ni Manoy Barrio Tech Boy Tips. Yun, tapos na ako. Okay? Oh, patapos na rin nung. Salamat naman, Dan Herring, Teta. Bawal ka magbawa ng bahay, yan ang ka-live stream ka. Intoy, tamang pagpapakain ng 45 days na manok. Wow, sana all. May 45 days. Like 50. Alam ko po. Ba, galit. Galit ang ating silinya ng like 51. Intoy Julo. Diyan mo pinapakain. Nasa tabing kalsada pa, patayan. Yan, sama ng tingin ng sama ng tingin ng nakasando. Mamaya pag alis mo, jijikwati na yan. At Intoy. Wala ka dyan. Ayan tinitingnan yung manok mo. Pag lumaki yan, paktay sa akin yan. Tikrashiba, may galab siya to. Huwag ka po maingay host. Hahaha, yan na bawal. Harang Pramabuhay, 0808. Harang kaibigan ha, alam na. Niririgla ka yata, yan na. Bawal ka.
Oo nga, kuya. Tirador yan. Yan, oh, sama ng tingin, oh. Sama ng tingin ni kuya, oh. Oh, yan, oh. Palapit na siya, oh. Tayo ka dyan. Ayan, oh. Lalapitan na, oh. Oo nga, kuya. Tirador yan. Bawal siya na nga. Bawal siya na maguba ng bahay, ah. Silin niya na. May regla yan. Pagkatapos kong mabuse siya na nga, end na ako ha. Ay si Intoy. Yan na Intoy, hulo. Tapos na. Ito, malapit na oh. Tapos na pala itong kay Manong Kubaryo. O, Intoy, pangatlo, Intoy. Tigo. Pangatlo, Intoy, maglulubat na ako. 5% ka lang, sakto. Light 52. Pang-apat, Intoy, oh. Light 53. May di pa pala nakasubscribe, oh. Like 53. Bahala kayo from yan. Mamaya na, yan na. Punta kami sa'yo. Oo, matatapos na ako. Stay put ka muna dyan, yan na. From Into Yulo. Maraming salamat. Love, love, love to Ning. From Into Yulo Vlog. Yun, sulit ang tambay. From Joel Alicante. Jan Sir Dan sa Christmas party, full watching with Harang from Teta Vlog. O, tapos na yung toyo. Yun, paano mga kaibigan? Muli ako magpapasalamat sa inyo lahat. Isa-isahin ko pa ba o hindi na? Ate Krashiba, tusok dan tunying. Thank you very much. Sa Yanang at sa first owner natin, si Mabuhay 0808 Vlog. Wag na ah. Still watching for Mayra Daya Santa pala. Kahit di na. Teta Vlog. O di na daw, hindi na daw isa-isahin. Joel Alicante, bye kuya. Bye sa lahat. Teta Vlog, Joel Ben Smile, Yanang, Intoy Julo, Gagamrak, Miralisa, Super MC. Sino pa nga ba? Baronski TV. Mega love shoutout sa'yo. Salamat sa pagpunta sa aking live stream, Baronski. Kamike, nagpapa-shoutout. Mega love shoutout, Kamike TV. Yan, ipin ko pa si Baronski tuloy. Sino pa? Gagamrak, Ate Roxy, Nina Ligahina, the Doctor of Research. Yan, mga yan. Super Ate Roxy pala, Joel Alicante. Ulit-ulitin ko ah. Tets in Edge, hashtag Teta Vlog. Yan ang, God bless po sa lahat. Bye-bye. Sis Krasiba, mega love shoutout. Bye-bye, Hoston Ying. Nina Ligahina pala. Live ulit bukas. Pag sinipag. Sis Teta, mega love shoutout. Sis Krasiba, mega love shoutout from Teta Vlog. Bye-bye, Anang Krasiba. God bless you for all. God bless you for all from Nina Ligahina. Bye-bye all. Joel Alicante, bye-bye. Bye-bye sa lahat. Thank you. God bless us all. Ingat-ingat po lagi ah. Bawat isa sa atin, ingat.